sir. Happy Farmers Festival po sa inyo at saka maraming salamat po sa magpunta dito sa City of Patak. Today is our opening, May 1. At tuwan-tuwa po kami. Ang dami nagpunta at ang dami sumuporta. Okay, sir. Sir, itong Farmers Festival natin, kakaiba kasi mas na-compressed yung araw kumpara sa So, Yes, kumusta Ma'am naman, Denise, sir? from 5 days, nagbaling 3 days. Wow. From 6 million, nagbaling less than 3 million. I-budget tayo. But rest assured na yung matitipid po natin dito mapupunta rin naman yan sa tulong natin sa mga farmers natin. So it's a 3-day event. Ngayon po ang day 1, meron po tayo kaninang plant a bamboo, each barangay. Tapos nag-simba po tayo, the mass. And nag-open po tayo ng itong kadiwa sa Pangulo dito sa Ilocaltia Cultural Center. At meron rin po tayong salo-salo. So sa lahat po na nagpunta, maraming salamat. At sa lahat ng hindi pa po nakapunta, sana makapunta kayo dito. Dito nyo makikita ang mga pinaka-fresh, pinaka-magaganda, at mga kakaibang mga gulay natin at prutas. Kaslang awan mo tinagbaliwan da, kas obserbasyon, titatao uray na compressed dati aldaw, sir. Well, nawala po yung mga ibang major events na medyo magastos. Pero sinigurado po namin na kung ano yung matitira na mga events, we will do it properly, masaya, at ang importante naman dyan, ma'am, nagtutulong-tulungan kami lahat for the success of the Farmers Festival.